Sino magpapaliwanag dito? Sino yung mga nasa likod na mga nakabes? Sige, go, Sarge. Yan po sir yung mga empleyado sir ng Maxi sir. Nang? Maxi, na pagkamayari ni Boss Saldico. Pakiulit, Marge. Yan po sir yung mga empleyado ng Maxi na tinatawag na Mercedes Aviation and Development Corporation. Okay, thank you. Fast forward na natin. Sino kumuha dito? Yan sir yung nung time na yun sir, nakalaglag yan. At nasira yung zipper. Kaya nakikita nyo po, hindi po yan peke. Pera po yan. Etong particular na maletang to, ilan ang laman? Parang large ata to eh. Large sir, nasa 50 to 70 million ang nilalaman yan sir pag large. Next. Sino mag... Bahay po yan ni... Lolo. Bahay po sir ni ano yan, ni Ma'am Kimbo, sila Kimbo. Doon sa may Chirapura po sa Quezon City po. Yan po yung nagdala kami ng siyam na malita na 8 saka isang medium size. Kasama ko po dyan si Attorney Samuel Binbiyahe po. Staff Saka din po ni... yung secretary ni Ma'am Sila Kimbo po yung babae ma'am. Sir. So si Attorney Henry kay Congressman Saldico. Yan po si Attorney Samuel Binbiyahe po. Samuel Benbiaye. Opo, sir. Staff ni Attorney ni Congressman Saldico. Opo, sir. Yan lang po, sir. Ano to? Sa bahay po yan ni dating speaker po sa Fortito Nara, Makinli Road po. Ito? Yes, sir. Kanino? Fortito, Makinli Road. Sa loob po yan ang bahay, sir. Bakit may picture ng particular na delivery na to? Sino bang kumuha dito? Kasama po namin yung kumuha dyan, sir, pero hindi kasama dito sa 18. Mga benting maleta. Yes, sir. Opo, sir. Pero mababa pa yan, sir. Mataas dyan, 25 to 30 na, sir. Sino ang Hanggang 50. sumasalubong sa inyo sa bahay ni Speaker Martin Romualdez? Yung mayordoman niya, sir, si Ate Jocelyn. Siya lang. Yes, sir, siya lang. Ate Jocelyn. Yes, sir. Anyway, nandun nata kay Sarge yung pangalan pagka nakuha na. Nasa telepono. Ayan. Ano tong picture na to? Kuha ng kasamahan po namin yan, sir, pero wala po siya dito. Ah, Kuha ng kasamahan po namin yan, sir, pero wala po siya dito. Pero na yung cellphone po, sir, na pinapicturean niya, nakaset-keep na po. Kay attorney po. saan papunta to? Alam nyo ba? Ito, hangar na to sa Pasay. Yes, sir. Doon din sa Mercedes Aviation. Yes, sir. Saan papunta to? Alam nyo?
negative knowledge sa kanila. Pero usually, pagka chinapper, Pag tinapper ka, usually pupunta po ng Bicol. next. Yan. Next, sige. Pareho naman ang picture. Next.